Ako isa sa mga napalaki ko sa Baguio is ito. Ngayon, hindi ko alam kung lemon to o kalamansi kasi iba yung dahon niya. Ayun, parang nagdadalawa-dalawa. Yun. So, pero ano siya? Liko, puta. Sundot pa ako sa ilong. Pero kaamoy siya ng kalamansi. Pares na siya ng katawan pero mas mahaba yung tusok niya. Ako pati. Ngayon, transplant ko siya dito sa isa sa mga gulong. Dahil wala pa ako na itatanim na ibang puno. Ilipat na lang natin siya dito ngayon. Yan. Bali sa gitna ko siya ilalagay. Okay na siguro yung lalim yan. Meron pang strawberry Lipat natin sa strawberry sa iba. Yun, nailipat na natin siya. At marami tayong sugat sa umay dahil sa paglipat. Itong lupa na to, lagyan natin sa compost para magamit. Tubo pa to. Oregano. Lagyan natin dito yung oregano. Yan. Bilis lang yung oregano tumubo Kung masusunod may sanga na rin yan. Yun, tanim natin strawberry. Yung kamatis natin parang nag-a-adapt siya sa init at lamig. Kasi mainit dito. Sana mabuhay siya. Namumunga na lalo yung natin. Mga kamote. Ang daming mutubo na microgreens. Yan. Solid. Mga microgreens. Mayroon pang lettuce dito. Tubo. Ito, lemon siguro talaga to. Kasi ito yung kalamansi. Kita nyo naman. Layo ng dahon. Ito mukhang lemon to. Na tumubo. Sana lemon. Diba? Para may lemon tayo. Kumuha kasi ako ng lagundi din sa Baguio. Ngayon, isang sanga lang yung pinutol ko si Lima. Kasi mas maliit pa dito dati yung sanga na yon. Naging puno. Ngayon, tatry ko naman siyang padamihin ulit. Kasi magandang lagundi nagagamit namin sa tea. Uy, wag boy! Kulit mo. Yan. Sana magdahon siya. Yan, sana magdahon. Pag yan napatubo natin, isang success rate na naman. Papatubo ng halaman. Yung kamatis natin, tinakpan natin ng dahon-dahon para hindi siya maglagay. Ito yung strawberry natin. Nagbigay din sa atin ng kamoting kahoy. Ngayon, wala pa akong pagtataniman kasi dapat dito malambot ang lupa. Ito, marami sila mga twigs. Dapat dito malambot at lupa at di ganun magkakatabi. Pero dahil may bakanting konti dito, pero napapagitan siya ng halaman ng mga puno. Try ko dyan. Mga dalawa dito, isa doon. Tapos dalawa rin dito. Bali 5 na yan. Tapos hanap tayo ulit. Kasi marami-rami ito. Nasa 12 o 14 na twig. Pero paritahin natin bago natin tanim. Yan. Medyo mabato dito. Pero syempre, pag tumubo, di pa kinabangan yung halaman niya. Ito pa. Yun lang. Malalim pa naman yan Yan. Bigyan natin para umubot yung lupa. Okay. Ayan, maraming tubig. Yung lemon natin, tinakpan din natin naman ito yung dahon. Para hindi yan nagdadry agad yung lupa niya. Ganoon. May nauutusan na ako kahit pa paano Pero sabay yung binabasa Ito. Pasayin natin yung mga twigs. Para
tubig na sila ngayon pa lang.